Pag-uusapan naman natin ngayon mga boss, itong tungkol sa two-way slab knowledge, no? Itong iba't ibang kaalaman sa two-way slab. Dati kasi pinag-usapan natin sa isang video yung one-way slab. Ngayon pag-usapan po natin yung two-way slab. Sa two-way slab mga boss, marami tayong pag-uusapan dyan. Isang napaka-importanting pag-aaralan natin yung tungkol sa bakal. Kagaya po ng spacing ng mga bakal, i-discuss po natin yan, o yung tinatawag na rebar spacing. Yung pong klase ng bakal, pag-uusapan din po natin yung gagamitin dyan. At yung ratio po ng two-way slab, pag-uusapan din po natin yan, napaka-importante yan. At saka yung support po, anong klaseng support na meron ang two-way slab. Pagdating naman po sa kapal ng two-way slab, pag-aaralan din po natin yung standard thick ng two-way slab. Kaya lang mga boss, bago tayo mag-umpisa, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna yung like. Isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Ang una nating pag-uusapan mga boss, no, sa two-way slab, dito sa kaalaman, no, sa two-way slab o flooring, no. Two-way slab is a slab which is supported by walls or beam, no, on both short and long direction, and whose length to width ratio is less than 2. Ayan po yung two-way slab, no. Ibig sabihin, suportado po siya ng wall o pader at ng biga pala yan, no, on both short and long direction, no. Ayan po yung walls or beam, no, on both short and long direction. Ibig sabihin yan mga boss, suportado siya ng apat na side, no, ng beam, no. Hindi kagaya ng dati, no, itong one-way slab, dalawang side lang. Itong two-way slab, apat na side siya mga boss, no. Suportado siya, no, ng biga o kaya pader, no. And then yung length to width ratio is less than 2. Ayan yung isa pa, no, na dapat nating alamin, no. Isa sa importanteng dapat malaman yan mga boss, yung short side tsaka long side, ang ratio niya, no, dapat less than 2 siya, no, para maging two-way slab siya. Kagaya nito mga boss, 5 divided by 5 ang answer, 1, less than 2 siya. Ibig sabihin, two-way slab yan mga boss, no. Less than 2 siya, ibig sabihin two-way slab yan mga boss, no. It bends on both short and long direction. Ayan din po yung two-way slab, no. Thus, the beam reinforcement is provided in both direction, no. Yung bend, yung bend, no, sa short and long direction, ito yun mga boss, no. Ayan yung dalawang bend na yan sa long, no, and short direction. Ayan pa po yung isang dapat makita natin sa two-way slab, no. Main reinforcement is provided in both direction. So both direction din yung mga bakal niya. Ayan yung mga bakal niya mga boss, yung main reinforcement, no. Sa short and long direction, meron siyang bakal, no, na main bar. Yung main bar na yan mga boss, alternate yan karaniwan ng crank bar at saka ng straight bar. Okay, punta po tayo sa susunod na topic naman. Ang susunod na pag-uusapan natin mga boss, no, dito sa two-way slab. Yung two-way slab na yan mga boss, no, minimum thick niya o yung kapal, no, is 125 mm or 5 inches, no. Ayan po yung minimum na kapal, no, na pwedeng gawin sa flooring na two-way slab, no, o sa sahig na two-way slab, no. Minimum thick is 125 mm or 5 inches. Two-way slab minimum main bar diameter, yung taba ng bakal, is 12 mm diameter. At saka yung diameter ng distribution bar o temperature bar is 10 mm diameter naman. Ayan po yung
nakapulang bilog na yan yung main bar, no? Ngayon yung distribution bar naman o temperature bar, 10 mm diameter, no? Yung minimum, yung dilaw na bilog na yan. Ayan po yung distribution bar. Yung bakal na nasa taas, ayan po yung distribution bar o temperature bar. Samantalang ito pong bakal na nasa baba, ito crank bar, alternate ng crank bar at saka ng straight bar. Ayan naman po yung main bar, no? Yan po yung 12 mm diameter, samantalang yung mga nasa taas may bilog na dilaw na yan. Yan po yung temperature bar o distribution bar, no? 10 mm diameter yung minimum. Okay, punta po tayo sa susunod na topic naman. Kaya lang mga boss, bago tayo pumunta sa susunod na topic, isa shoutout ko muna po pala itong mga kabalen, no, dito sa Pandakaki, Mexico, Pampanga. Shoutout po sa inyo, no. Lalong-lalo na po dito sa sumusuporta sa mix ni Kuya na si Adam Tayag, no. Dakal pong salamat kayong suporta. Okay, punta po tayo sa susunod na topic. Ang susunod na pag-uusapan natin dito sa two-way slab mga boss, no, tungkol naman sa spacing ng bakal. Minimum main bar spacing is 50 mm on center, no? And maximum naman is the nearest of 3 times thickness ng slab or 450 mm on center, no? Minimum main bar spacing is 50 mm po yan. Yan po yung nag-govern, no? Maximum spacing naman is 3 times thickness ng slab or 450 mm, no? Ayan po yung spacing ng main bar. Yan po yung bakal, no, sa baba, no. Yung two-way slab minimum distribution bar spacing naman is 50 mm din to center, no. And maximum spacing naman is 5 times thickness ng slab or 450 mm, no. Ayan po yung spacing ng distribution bar or temperature bar. Yung pong spacing na yan, yan po yung nasa taas na bakal, no. Ayan po yung temperature bar or distribution bar. Yung nasa baba po na bakal, alternate po ng crank bar tsaka straight bar. Yan po yung main bar, no. Ayan po yung minimum and maximum spacing ng main bar tsaka ng temperature bar or distribution bar, no. Kung nagustuhan nyo po itong video natin, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin yung like. Isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.